Chairman, good afternoon. Ito po ba yun yung gigibain po? Kayo po yung may-awit. Gigibain na namin ha. Gigibain na namin. Nung ba naman talaga yung gusto na nila yan, kaso lang mag-isang bato lang siya. Sulo lang siya. Pwede naman yan. Constituent. Kay Chairman. Chairman Boleche. Yan, si Chairman Boleche. Si Ma'am. Yan, hindi naman gibahin si Kuya. Sulo lang naman siya sa... May metro ka dyan. Metro. 1.5. Tigya Chris. Tigya Chris. Yan po, gigibahin po natin na engineering na 1 meters po. Para lumabas po yung bangketa. May sinusukat na po. Sinusukat na po mga kababayan. Yung gaano kahaba na... Hindi ka dyan mag-ano. Lampas sa guhit sa ano. Sa yan. Oh, dito. Okay. Oh, dito. Hanggang dito. Babasahin nyo yan. Dito sa may tako. Bakit sa amin 1.5, madam? Ha? 1.5 talaga po lahat ng bangketa dito. Pero sa kabila, isang metro. Ay, hindi ko lang po alam yan. Doon talaga po bangketa natin na 1.5. Wala ba chok doon? Tanong mo nga kung may chok. Hindi. Bakit sa kabila 1 meter, tapos sa amin 1.5? Bote na. Dati nga po to, dos po ito eh. Talaga po yung pinaka-original ito ngayon. Lahat po na bahay na bago ngayon, dos na po ang bangketa. Nakatakot ba't sa amin 1? O sige na, okay na, go na. Maso na. Okay na, maso. Ako pong mamaso. Ma'am. Sana ma'am. Ay, tika muna sandali Bago kayo pumatake, tingnan nyo muna may kotse, di ba? Anong gagawin sa may kotse? Lagyan nyo ng plywood para hindi matakangalit tayo. Walang hawak yan. Kailangan palta rin yung utak nyo dyan. 1.5 lahat. 1.5 po lahat. So, pag nagsukat tayo, 1.5 lahat. Tanggalin nyo muna yan. Yan po mga kababayan, sinisimulan na po ang gibahin. May obstruction pero may ano yan may mayaman na kay chairman May lampasan dito At ito po, yan, kulang pa po ng 50 minutes. Ayun po yun. Ayan, ginilita na po nila. Para gigibahin po mga kababayan. 5 meters po. Simula sa gutter po mga kababayan, 1.5 hanggang doon sa dulo. Ayan, pinuhita na. So, sinisimula na po yung gibahin po mga kababayan.
lubog. Pinawin niyo, wood. Wood cutter. Ayun yung may wood cutter. Tamaan ko kotse eh. Umaya yan, may kotse dyan. Ilan libo? Okay, tutuloy pag delikado tayo ha. Okay. Yung sa ikaw, kahit dito. Kasi, taas daw. Hindi, dito po yun. Kukunin po muna namin program na i-Francisco kung gaano kataas yung magkakali. Tayo sunod. Dito rin sa ano. Ay, salamat. Yan po, papalisin na po mga kababayan ko. Yan na po mayari. Baka po matamaan po ng hard block or anything po. Kaya pinapalis po dito. Kailangan dito, oh. Ano, mawana-wana po mga kababayan. Tayo na pong bakbakin po dito sa kasi po sinakop na po ng sa Bangketa. Ito po yung, dati po yung nasabihan na lagi pong walang tao, kundi 10 tao lang yung kanina lang yung lalaki. Yun po mga kababayan. Si kuya lang po yung nakatira dito, sulod lang. Ang sabi naman niya is gusto din naman ibakbakan yung tanggalin po ito para 1 meter sa bangketa sa tao. Tingnan po nyo, mapapansin po nyo is yung 1 meters. .5 meters po. Tayo na po bakbakan lahat po mga kababayan. Ang ating po yan. Mahirap magtitim na mahirap. Botya na ibabaw kayo. Solid yan. Poste. Tayo na sa kanila. Okay.